tayo nang maglaro ng loto. Dala nito'y milyong-milyong papremyo. Araw-araw bumili ng tiket nyo, baka bukas kay maging milyonaryo. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. Buhay giginhawa, kapwa-tao asenso, nagbibigay saya sa Pilipino. Tulong-tulong sa pagsulong ng tao, sa larong ito lahat tayo'y panahalo. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. PCS o Lotto. Hindi umuurong sa pagtulong, kawang-gawa sa lahat sinusulong. PCSO, PCSO. Hindi umuurong sa pagtulong ang PCSO, PCSO. Huwag malulungkot, huwag mangangamba, sa mga pagsubok mayroon kang kasama. PCS o puso ng bayan, lagi nating malalapitan. Kakayanin natin to, kakayanin natin to. Sa karamdaman tayo'y sa ating lahat. Ito simulan na po natin ang second lap roll para sa araw na ito na may draw number 2537. Pangasinan, let's play Small Town Lottery. Timer ready. First number 18, 1-8. Ibabalik po natin ang piling numero para mapasama sa pangalawang pag-tip. Timer ready. Number 35, 35. At ating number combination para sa ating second row ay maro na ito ay 1835 sa board. Congratulations po sa lahat na nanalo. Kung si Joffrey Martinez at sa PCSO, tumulong sa pagtulong. Maraming salamat. Official draw results for 5 p.m. draw today are the numbers 18 and 35. The numbers 18 and 35 in sub order. PCS o Lotto. Buhay giginhawa, kapwa-tao asenso, nagbibigay saya sa Pilipino.